aray lang sa loob. Walang shake, pagkaon, tamang turog. Ehersisyong magsumba, magpagigil, magtimbang. Dapat kitang magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyon, katinda sa buhay. Mga pagiramdam na makinig para iwasan. Kita magkarabangan sa programa kang Department of At magandang umaga mga kachika. Kayo ay nakatutok sa araw na ito, March 29, 2022 para sa ating ikaapat na episode ng Chikahang Pangkalusugan sa DCGB. Ako si Joanna. At ako si Maxine at isang oras nga tayo magtatalakayan ulit tungkol sa mga health programs ng Department of Health Bicol. At syempre alamin din natin kung ano ang latest mula sa DOH. So simulan natin sa ating balitang DOH. Simulan natin sa ating COVID-19 vaccination coverage rate. So as of March 28, 2022 ay mayroon na pong 71.72% coverage rate sa COVID-19 vaccinations ni Bicol Region. So a total of 6,641,306 na po ang administered na doses sa ating rehiyon and 64% pa lang po sa ating target population ang fully vaccinated. So for workers po sa frontline health services, ang nakakumpleto na po ng 2 doses ay nasa 133,000 po, and with 1 dose Janssen, 17,000. And ang naka-booster pa lamang po ay 53,500. For senior citizens po, ang ating nakakumpleto na po ng 2 doses ay nasa 175,000. And gayon din po sa ating naka-receive na 1 dose na Janssen na nasa 179,000 na mga senior citizens. Ngunit ang napuboosteran pa lang po ay nasa 64,000. So grand total po natin, ang nakakompleto na ng dose sa atin, ang 2 dose ng COVID-19 ay nasa 2,700,000. Samantalang for Janssen, nasa 498,879. Booster dose, nasa 303,659. So yun na po ang ating coverage, 71.72%, 64.99% naman po ang percentage ng fully vaccinated. Sa atin naman pong balita sa COVID-19 variants, kahapon natanong po ito sa ating ulat kung kamusta na ang bilang ng mga COVID-19 variants na na-detect dito sa ating Bicol Region and kung ano daw ba ang dominant na variant o ang pinakamaraming variant dito sa ating rehiyon. So base nga po sa ni-report ni Sir Ken, as of March 23, 2022, ang alpha ay nasa 56 na po na total. Ang alpha na B117, nasa 56 po ang total sa buong Bicol Region. Beta nasa 127 po. Delta 640 and Omicron nasa 288 na po ang na-detect dito sa ating rehiyon. So ang pinakamarami pa rin pong na-detect sa rehiyon ay ang Delta variant. Para naman sa ibang balita, Max. Ayan, so para naman sa ating other health events, napatapos na nga po ang buwan ng March. Pero i-recap lang natin kung ano yung mga health events na ating inobserba ngayong March. So ngayong month nga po ay ating inobserve ang Rabies Awareness Month. So kung ating naalala nga po ay nakausap natin si Ma'am Ruby Jeremias. Siya ang ating Rabies Program Coordinator din sa DOH Bicol at binigyan niya tayo ng mga kaalaman tungkol sa pag-prevent at pag-control sa pagkalat ng sakit na rabies. So ngayong Rabies Awareness Month po, binibigyan natin ng pansin ang pag-aalaga sa ating mga aso or sa ating mga alagang hayop. At meron rin nga pong mass dog vaccination campaign sa buong bansa. Ito po ay para makontrol ang pagkalat ng sakit na rabies na isang vaccine-preventable disease. Isa din po sa ating health events na ating ino-observe ngayong March
ay ang Colorectal Cancer Awareness Month. So ang colorectal cancer ay isa pong uri ng cancer na nagde-develop slowly over a period of many years. So ito pong cancer ay mula sa uncontrolled cell growth sa inner lining ng ating colon or ang ating rectum. So madalas po ito ay tumutubo bilang isang tumor. At sa Pilipinas nga po, ito ay pang-apat sa cancer-related deaths ng mga Pinoy. So according po sa Philippine Cancer Society, almost 75% po ng mga meron nitong colorectal cancer ay edad 50 years old above at 3% naman ay mga batang 14 years old and below. So para po mabigyan tayo ng kaalaman tungkol sa colorectal cancer, abangan po natin mamaya-maya lamang ang ating magiging chikahan tungkol dito sa colorectal cancer. So ayan ang ating ibang balita tungkol sa health events ng DOH Bicol. So ngayon po alamin naman natin na imbes natin i-share sa lahat. Kasi base po sa ating ni-report kanina on the numbers ng na nabigyan ng booster shots ay mababa pa po ang mga nag-a-avail nito. So nais po natin ibigay yung kahalagahan ng booster shot sa ating mga tagapakinig. So Max, ano nga ba ang booster shot at bakit natin ito kailangan? Ayan, so madalas nga sabi mo at natin marinig ko ano ang booster shot at pinopromote natin yan dito sa DOH Bicol dahil ang booster shot po ay binibigay sa isang tao upang maibalik ang proteksyon na posibleng humina ilang buwan pagkatapos makumpleto ang primary series ng mga bakuna kontra COVID-19. Kaya kung kayo po ay na-vaccinate na against COVID-19 ay maaari pong ang protection na binigay nito ay nag-wane over time. Kaya po tayo ay nagbibigay ng ating mga booster shots. Pero may nagtatanong rin nga na kung iba ba yung pangatlo or karagdagang dosis sa booster shot. Yes, oo. Sa mga nagtatanong nito, magkaiba po yung pangatlo or karagdagang dosis sa booster shot. Kasi po yung third o karagdagang dose ay binibigay po natin yan sa mga immunocompromised na mga individual na inaasahan po natin na paaring hindi sapat yung makukuha nilang proteksyon sa unang 2 doses ng bakuna. Kaya inirekomenda po minsan ito na bilang bahagi ng kanilang primary series ng bakuna upang maging fully vaccinated. So kaya dinadagdagan po yung kanilang doses. Ito po ay para sa mga immunocompromised. Yung booster shots naman po, ito po katulad ng sinabi ni Max ay makakatulong upang mapataas po yung protection sa ating katawan. So Max, sino ba yung mga maaaring tumanggap ng mga booster shots? And so far nga po, ang mga maaari lang po na kumuha ng ating booster shots ay yung mga 18 years old above na kumpleto na ng kanilang primary series ng bakuna kontra COVID-19. So meron nga po tayong mga bakuna na 2 doses at meron rin po tayong bakuna na Janssen, yun yung isang dose lang po. So may certain period of time lang po 'di ba pag after ng kanilang primary dose kung kailan sila makakakuha ng kanilang booster. So kailan ba 'yun, Joanna? Yes, so sabi mo nga mga 18 edad pataas pa lang na nabakunahan ng alinman sa mga sumusunod na bakuna ay maaari na pong tumanggap ng kanilang booster dose. So kung kayo po ay nabigyan ng mga 2-dose vaccine, ito po ay AstraZeneca, Gamaleya, Sputnik, 5, Moderna, Pfizer, and Sinovac. So after 3 months po na matapos yung kunin yung pangalawang dose o matapos kayo maturukan ng second dose nyo, ay maaari na po kayong magpa-booster shot. So after 3 months po yan. Samantala naman po sa mga nakatanggap po ng Janssen vaccine, ay maaari na po kayong makapag-avail o makakuha ng booster shot 2 buwan matapos po kayong mabakunahan. So paano naman Max magpaparehistro at ano-ano yung mga kinakailangan na dokumento ng mga nais magpa-booster shot? Ayan, so kung eligible na nga kayo kumuha ng inyong booster shots, maaari po kayong makipag-ugnayan sa inyong LGU o sa health facility na kung kayo ay isang health worker para makapag-register sa inyong booster shots. Meron rin po tayo mga ibang vaccination sites na tumatanggap ng walk-in para sa kanilang booster shots. So kung kayo po ay pupunta sa mga lugar na ito, dalhin lamang po ang inyong vaccination card. Ito po yung kompleto yung details sa inyong primary doses at syempre ang inyong valid ID. So ayun nga, kung eligible na kayo sa inyong booster shots, pumunta na kayo sa inyong vaccination sites, ano ba yung mga vaccine brands na
maaaring kunin or maaaring tanggapin? Yes, oo. So, kapag may tinatawag tayong homologous na booster and heterologous na booster. So, sa homologous, kung ano po yung binigay sa inyong primary series na vaccine o kung kayo po binigyan ng AstraZeneca, kung homologous booster, AstraZeneca din po yung inyong maaring iturok sa'yo. Pero meron din po tayong tinatawag na heterologous o ibang brand maliban sa ating primary series na naturok sa atin. So for AstraZeneca, maaari po kayo makatanggap ng Pfizer, Moderna, Sputnik Light kung kayo po ay nais nyo na ibang brand ang booster shots nyo. For Gamaleya Sputnik 5 po, so sa Gamaleya po, hindi pa po recommended or not yet for implementation yung homologous booster. So sa heterologous po o yung ibang brand na maaring i-booster sa inyo kung kayo ay naturukan ng Gamaleya ay AstraZeneca, Pfizer, and Moderna. Para naman po sa Moderna, maaari po kayong maturukan din ng Moderna for booster shots o kaya maaari naman po kayong pumili ng AstraZeneca, Pfizer para po sa inyong booster. For Pfizer naman po, again, pwede po kayong turukan na Pfizer ulit para sa inyong booster shots o kaya naman po maaari kayong pumili ng AstraZeneca and Moderna. For Sinovac, again, pwede po kayong mabigyan ulit ng Sinovac for your booster or AstraZeneca, Pfizer, and Moderna. And for Janssen po, hindi pa po for implementation, nabigyan kayo ng Janssen ulit para sa inyong booster shots. So, ang maaari nyo lang pong pagpilian for your booster shots ay AstraZeneca, Pfizer, and Moderna. So, maraming nagtatanong, paano daw natin malalaman yung schedule sa ating mga LGUs kung nais na natin magpa-booster shots? So, Max, paano ba nila natin yun malalaman? Ayan, so good news nga yan na marami ang nagtatanong kasi ibig sabihin ay nainganyo sila na magpa-booster. So, papaalala lang po namin na ang LGU po ang nagsaset ng kanilang schedule, ng kanilang venue at schedule kung saan magpapa-booster shot. So, maaari po kayong ulit makipag-ugnayan sa inyong LGU o kaya naman sa inyong mga barangay official patungkol sa vaccination schedule at kung ano ang mga bakuna na magiging available sa schedule na iyon. So, ulitin po namin na huwag na po tayong maging mapili sa ating mga vaccine brands dahil lahat naman po ng vaccine brands ay safe and effective sa pagprotekta sa atin laban sa COVID-19. So ayan, sana ay marami kayong nalaman or nalinawan kayo tungkol sa ating mga booster shots at kaya magpa-booster shots na kayo kung kayo ay eligible na para rin po sa protection natin sa ating mga mahal sa buhay. So siguro pumunta na tayo sa ating susunod na segment dito sa ating chikahan. Ito yung tama o mali. Marami nga po tayong mga natatanggap na mga comments at mga katanungan mula sa ating mga social media pages. At sa segment na nga po ito ay ating sinasagutan itong mga comments na ito. So ito nga po, meron tayong natanggap na comment mula sa ating followers sa ating DOH Bicol CHD Facebook page. So ito medyo controversial din ito dahil nauuso nga po ito ngayon, di ba, na nasa election season tayo. Marami ang nag-comment. Ano po ang masasabi ng DOH sa sinasabi ng ibang marites na ang lunas pala para daw matapos ang COVID-19 ay eleksyon? Dahil nga po nag-campaign rally, madami ang mga mass gathering. Pero bakit pa rin mababa ang mga cases? So, Joanna, ano nga ba yung sinabi ni Sir Ken tungkol dito? Yes, oo, nabigyan na to ng linaw ni Sir Ken sa ating ulat kahapon. And actually sa mga nauna pa nating ulat sa COVID-19, ay nabigyan na to natin ng linaw and as well as ang ating Newsec Bergere sa kanilang mga media forum. Pero ulitin lang po natin para sa mga tagapakinig natin ngayon sa radyo. So kahapon po na-mention naman natin na ang pag-decrease ng COVID-19 cases ay nagpapakita lamang na ang ating mga bakuna ay working po. So our vaccines work. So nag-i-implement na po tayo ng ating COVID-19 vaccination program sa Bicol region since March 5 po. So that was more than a year ago na po, March 5, 2021. And ito po nakikita natin na decrease ay might be the result po ng ating patuloy na pagbabakuna sa ating rehiyon. So again po, na-proven na po ito ng ating USEC na Bergere during the Beat COVID-19 Forum noong February pa po. So sabi niya nga po na ang pagbaba ng COVID-19 cases sa country ay nangangahulugan na gumagana ang ating mga bakuna. Kaya kailangan po na mas marami po tayong mabakunahan
para po mapataas natin yung protection ng COVID-19 dito sa ating bansa at particular na po dito sa ating rehiyon. So, kaya po, patuloy ang hinahikayat namin ang lahat na hindi pa nababakunahan na magpabakuna na po at yung mga pwede na po for booster shots ay mag-avail na po tayo ng ating mga booster shots. So, yun po yung ating bibigyan linaw. Kasi isa pa po dyan na dagdag na reminder natin kung tayo po ay nais malaman. So, let us know the right information po from the right sources. Kung tayo po mismo ay nais magbigay naman ng impormasyon sa ating mga kasamahan sa bahay, sa trabaho o kaya sa komunidad, atin pong siguraduhin na yung ating impormasyon na sasabihin, lalo na kung patungkol po sa ating kalusugan, ay tama at mula sa ating mga otoridad o kaya eksperto. So iwasan po natin na magpalaganap ng mga walang basis na information kasi maaari itong makaapekto sa adhikain natin na mabigyan or mapataas ang proteksyon ng komunidad. May isa pa po tayo ditong balita or comment na nakukuha natin mula sa ating mga tagapakinig. Actually, sa social listening, lumalabas pa din talaga siya na bakit daw sabi ni PRRD ay hindi naman daw dapat na magpa-booster. Ito kahit sa ating mga kakilala, ito yung madalas na narinig natin kung bakit sila hindi nagpapa-booster. So Max, bigyan ulit natin ng linaw itong sinabi na daw ni PRRD ng ating presidente na si President Duterte na hindi daw dapat magpa-booster shot. Ayan, so nagkaroon nga tayo ng isa pang video si PRRD or si Presidente Duterte kung saan nilinaw niya na kailangan pa rin po natin magpa-booster dahil nga itong booster shots ay napaka-importante para magbigay ng proteksyon laban sa COVID-19 o kaya naman magbigay ng dagdag proteksyon kasama ng ating primary doses dahil nga po sabi natin kanina, nabanggit natin kanina na yung primary doses po ay nag-wane din ang effect niya after a period of time. So ang booster shots ay napaka-importante para ma-recharge kumbaga ang inyong proteksyon laban sa COVID-19. So ayan nga po yung ilang mga comments na ating natanggap mula sa ating mga followers. Yes, siguro Max, idagdag natin kasi yung video na kumakalat na patuloy na kinakalat ngayon, yung previous video pa po yun ng ating presidente nung panahon na hindi pa po approve yung ating booster shots. Yun po yung panahon na under study pa po yung pag-implement or wala pa po EUA yung ating mga booster shots. Kaya yun po yung message niya before na-implement na po yung booster shots. Yun po yung nais nating ilinaw. Ngayon po napag-aralan na at proven na po na ang ating booster shots ay kailangan. Kaya nais po namin iparating sa lahat na kung kayo po ay eligible na sa booster shots ay magpa-booster na po tayo. And also, yung message po ni PRRD, again, that was corrected na po sa bagong video na kanya pong pinalabas. So yun po yung ating mga komento na nakuha mula sa ating social media page. So sa ating pagbabalik ay mayroon po tayong isa pang topic na pangkalusugan na mapapakinggan. So patungkol saan ba ito? Ayan, so nabanggit nga natin na kanina na ngayong March ay Colorectal Cancer Awareness Month. So para mabigyan tayo ng kaalaman tungkol sa colorectal cancer awareness, atin nga pong nakachika si Dr. Viana Encila. Siya ay isang colorectal surgeon mula sa Bicol Medical Center. Yan po ay nasa Naga City. So mamaya-maya po ay panoorin natin ang ating naging chikahan with Dr. Encila. Magbabalik po ang chikahang pangkalusugan. Nagpas 3 buwan na ba ang iyong second dose? Sundan mo na ng booster dose. Pakinggan ang isang mensahe mula kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte tungkol sa pagpapabakuna. Gusto ko lang sabihin sa inyo, ang nasasabi ko sa mga kababayan natin ay makinig kayo kay Dr. Doke. Pa-booster dose na kayo para ang karagdagang proteksyon laban sa COVID-19, lalo na sa mga variant nito tulad ng Omicron. Huwag kayong mangamba dahil ang ating bakuna ay pinag-aralang mabuti ng ating mga eksperto.
Ito ay garantisadong dekalidad, ligtas, at higit sa lahat, epektibo. Makilahok sa gaganaping National Vaccination Days Part 4 at magpabakuna na ng inyong booster doses. Halina't makikisa sa pinalakas at bayanihan dahil ang Bicolanong bakunado, protektado. Salamat sa bakuna. Ang malalang sakit, kinakaya na. Ang mga ospital, nakakahinga pa. Nababawasan din ang kaba at dumadami ang mga muling pagkikita. Pero para patuloy tayong maprotektahan, booster naman ang kailangan. Dagdagan ang bisa ng bakuna para dagdagan ang mga makabagong bukas. Palakasin ang kinakailangang ingat para tuluyang makaangat ang lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Ako po si Dr. Eric Raburar, ang inyong Medical Center Chief ng Bicol Regional Training and Teaching Hospital, Legazpi City po. Ako po si Dr. Annalyn Dabelien, isang infectious disease specialist dito sa Bicol Region. Base po kasi sa pag-aaral, lumalabas na may pagkakataong bumababa ang level ng proteksyon ng isang taong na-immunize po. Yung booster, importante siya para magkaroon tayo ng mas malaking protection against COVID-19. Ang ating mga senior citizen, ang most vulnerable population na nagkaka-COVID. More than 60 years old, sila yung mostly na nauospital. At yung booster na yon nakakatulong para maiwasan yung pagkasakit ng malala at maospital dahil sa COVID. Hinihikayat na magpa-booster para po sa proteksyon hindi lang ng ating sarili po, kundi pati na po ng ating mga kababayan sa buong Pilipinas po. Ito po yung time na magpabakuna na kayo kasi marami tayong bakuna, hindi nyo kailangan na magpa-schedule pa. Ang booster po, napatunayan yan na nakakatulong para hindi tayo magkaroon ng malalang sakit at hindi tayo ma-ospital at hindi tayo mamatay dahil sa COVID-19. Basta bakunadong Bicolano, protektado. Basta Bicolano, bakunado, protektado. Kamusta ka na? Grabe no, halos 2 taon na tayong ganito. Pero bilib rin naman ako sa mga nagawa natin. Ang pagmamask, bahagi na ng araw-araw. Mas malinis at maingat na rin sa ating mga galaw. Pinahalagahan natin ang kalusugan. Kahit paminsan, kinailangan mong palayo sa minamahal. Nagpabakuna at nagpa-booster. Kahit kabado sa karayom, naging matapang para sa dagdag na proteksyon. Sa pagkakaisa, malayo ang ating narating. Nakabalik tayo sa mga namimiss nating gawin. Kinaya dahil sa alaga sa isa't isa. Kaya sige lang, anumang hamon, mas kakayanin pa. Tuloy ang ingat, tuloy ang angat. Ako po si Dr. Annalyn Dabelien, isang infectious disease specialist dito sa Bicol Region. During the pandemic, kami po yung mga doktor na nakaharap sa mga pasyente or tumitingin sa mga pasyenteng may mga COVID-19. Kailangan natin magpa-booster lahat kasi yung booster, importante siya para magkaroon tayo ng mas malaking protection against COVID-19. So, pag may booster po tayo, yung antibodies natin or yung mga parang sundalo ng katawan, dadami po yon. So, pag dumami siya, mas malaki yung magiging protection sa atin. Ang effect nun, hindi tayo magkakaroon ng malalang sakit kung mahawaan tayo ng COVID, hindi tayo mauospital, at hindi tayo mamamatay. Kailangan po tayo lahat magpa-booster, lalong-lalo na po, especially may mga sakit or may tinatawag na comorbidities at yung mga matatanda po, no? Lahat ng more than 60 years old, sila yung mostly na nauospital. At yung booster na yon makakatulong para maiwasan yung pagkasakit ng malala at maospital dahil sa COVID. So, ang
ang bakuna po kasi, prevention yan. Ibig sabihin ng prevention, binibigay yan para hindi tayo magkasakit or hindi tayo magkaroon ng malalang sakit. So, the best way na magpabakuna talaga kung mababa ang kaso. Kasi, by the time na tumaas yung kaso or magkaroon na ulit tayo ng bagong variant at magkaroon tayo ng surge, meron na kayong panlaban dun sa sakit na yon. Kasi yung katawan nyo nag-develop na ng mas madaming sundalo or panlaban dun sa COVID-19. So yung reason po na lahat tayo mamamatay, well, lahat talaga tayo mamamatay, pero mapipili natin kung paano tayo mamamatay. So kung gusto ba natin mamatay na mahirapan muna tayo dahil hindi tayo makahinga dahil nagka-COVID tayo ng malala, or gusto natin na mamatay na tayo na natulog lang tayo at hindi tayo nahirapan. So yun ang pagbabakuna po kasi sa COVID, hindi lang yung sarili natin yung napoproteksyonan natin. Napoproteksyonan natin pati yung mga kasama natin sa bahay, yung komunidad natin, at yung buong bansa, yung buong mundo. Kasi sa bakuna lang po, masosolve yung pandemic. So pag lahat bakunado, yung COVID, wala na siyang makakapitan, bababa na yung kaso, mawawala na yung SARS coronavirus, at matatapos na yung pandemic. So lahat po ng hindi pa po na bakunahan, nabibigyan kahit isang dose ng COVID-19 vaccine. So ito po yung time, nagpabakuna na kayo kasi marami tayong bakuna. Hindi nyo kailangan na magpa-schedule pa. Pwede kayong mag-walk-in kahit sa na mall or sa mga lugar sa malapit sa inyo na para mabigyan kayo ng first and second doses. Yun naman pong nabigyan na ng first and second doses, so nakadalawang dose na po ng COVID-19 at 3 buwan na po yung nakaraan from the second dose, pwede na po kayo mabigyan ng booster. So ang booster po, napatunayan niya na nakakatulong para hindi tayo magkaroon ng malalang sakit at hindi tayo ma-ospital at hindi tayo mamatay dahil sa COVID-19. Basta Bicolano, bakunado, protektado. Mari na magpabakuna na kitang gabos. So for this month, we are observing colorectal cancer awareness. March is colorectal cancer awareness. So for today's media dialogue, we are joined by Dr. Vienna Encila of the Bicol Medical Center to give us an insight on what colorectal cancer is. So good afternoon po, Doktora. Hi, Miss Maxine. Good afternoon. And sa lahat ng mga nakikinig at nanonood. Alright. Thank you sa opportunity para i-promote natin ang colorectal cancer awareness. Thank you din po, Doktora, for giving us your time. For sure, you are so busy, pero you joined us ngayon sa ating media dialogue. So let's start with the basics po, Doktora. Can you give us a brief explanation on what colorectal cancer is po? Okay, so yung colorectal cancer is one of the most common na uri ng cancer, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo, ano. So on the average, pumapangatlo ito parati, nandun sa top 3 to 4 na uri ng cancer sa buong mundo and sa Philippines din, no? So napakarami ho ang nagkakaroon ng sakit ng ganito. Ang maganda rito sa sakit na ito, no, ay pwede ito ma-prevent, no, or mabigyan ng lunas na maayos, ano, at malampasan yung ganitong klase ng sakit. So this one, nagsisimula ito dun sa lining ng ating bituka, o magsisimula yung kung ano mang nangyaring damage doon sa cells na nandun sa lining ng bituka natin. And then from there, tuloy-tuloy na yung paglaki, no? Kasi alam naman natin yung behavior ng cancer, ito ay tumutubo lang ng tumutubo. So lumalaki lang siya ng lumalaki at kumakalat din ito sa ating katawan. So yun yung behavior ng cancer, pero as I have said, this is something na pwede nating maagapan at
malunasan. So, Doktora, paano po ba nakukuha ang colorectal cancer? May mga factors pa na nakaka-cause po nitong uri ng cancer. Yes, so yan, magandang tanong yan kasi dyan syempre natin, kung malalaman natin yung cause, malalaman din natin yung solution. So, karamihan dito, may iba-ibang paraan na pwede natin itong makuha. No? Yung una, yung pinakamarami, yung tinatawag na sporadic, no? Yung nagkakaroon lamang tayo nito, no? Pangalawa, yung sa familial, kung meron ho tayong mga kamag-anakan, lalo na yung mga first degree relatives natin, mas mataas po ang chance na magkaroon din tayo ng ganitong uri ng cancer. And then yung hereditary o yung mga syndrome, no, kung saan meron talagang problema yung, kumbaga pagkapanganak pa lang natin, nandun na sa code ng genes natin na magde-develop or malaki ang chance natin mag-develop ng cancer, no. Ito yung mga merong mga tinatawag na polyposis, no, yung maraming polyp sa bituka, o yung iba yung may ibang syndrome, yung tinatawag na Lynch syndrome, or yung mga iba naman yung may mga tinatawag na inflammatory bowel disease. So ito yung may mga Crohn's disease o kaya ulcerative colitis, mataas din ang chance nilang magkaroon. So actually mahirap nating, wala na tayong masyadong magagawa dun sa mga familial o yung mga hereditary, genetic, no? Kasi mahirap na, it's there, no? Pero meron tayong mga modifiable risk factors, So katulad nung sa yung mga risk factors that increases yung colorectal cancer, pwede yung sa lifestyle, no? Sa diet. So yung sa lifestyle, nandun yung paninigarilyo, pag-take ng alcohol, ng labis-labis, no? So yung obesity, yung kakulangan sa exercise, or yung sedentary lifestyle. Saka pagdating naman sa diet, no, yung intake natin ng sobra-sobra sa red meat, mga processed foods, no, kulang sa fiber, mataas ang intake ng animal fat. So, yung mga yon, it will increase, no, sa mga pag-aaral, nakita nilang mas increase ang risk na magkaroon, So, babalik pa rin lang natin yon para makaiwas dito sa mga modifiable, kasi syempre sabi ko nga yung mga genetic mahirap, no, pero yung sa modifiable yon basically healthy living, no. So regular intake ng fiber, of course ang walang kamatayang prutas at gulay, mga pinaka-healthy, whole grains, dairy, yan ang maayos na diet that will decrease our risk. Ano naman po yung mga symptoms, Doc, na we have to watch out for if we have colorectal cancer? Paano po natin masasabi na ang isang tao ay may possibility na meron na cancer na ito? Okay, so actually itong behavior nga, actually parati kong sinasabi ito sa mga pasyente ko, meron yung behavior nito is para siya tinatawag ko siyang traitor, kasi pag nagparamdam na ito, it means na baka ang laki ng chance baka medyo advanced na siya or mga stage 2 or stage 3, kasi pag maliliit pa kasi ito, stage 1 or even stage 0, hindi mo siya mararamdaman, unless siguro dumugo siya. Pero kaya nga dapat hinuhuli natin ito sa pamamagitan ng screening. But anyway, kung nandun na sa symptoms, ang mga kailangan nating tandaan, syempre, pananakit ng tiyan, abdominal pain. Usually, yung cause ng pananakit is pag nagbabara siya, nahirapan dumumi. So, parang obstructed na, hindi makadaan ng maayos yung dumi. O kaya sumasakit, Pangalawa naman yung may dugo sa dumi. Okay, so pwedeng bright red yun or pwedeng maitim.
yung dumi natin, so dugo sa dumi, pangalawa yun. Pangatlo, nagbago yung pagdumi, yung habit, no? O yung mga, hindi naman ibig sabihin na iba-iba kasi tayo ng normal habit, may mga taong araw-araw dumudumi, o kaya yung iba twice a day, or even more. Yung iba naman, every other day, every 2 days, kung may nagbago, no? So, isang pwedeng sintomas na yun, no? Halimbawa, dati everyday, ngayon parang nagiging infrequent na, tapos constipated, matigas, no? Or nahirapan, or lumiliit yung dumi. O kaya paminsan yung hindi lang constipation, even yung pag-LBM, parang tubig-tubig yung lumalabas. Pwedeng sign of obstruction po yun, no? Dahil sa tumor o yung cancer na nandun nakabara sa bituka. And of course, yung hindi maipaliwanag na pangangayayat, no? So, actually for cancer naman, yung pangangayayat, isang symptoms, no? So, pag nangyari yun, yung any of those symptoms, kailangan talagang pinakamaganda magpa-check up, no? So, para maagapan ho natin. Okay po. Thank you po, Doc. So for our next question po, Doc, how serious can colorectal cancer get po? Fatal po ba itong uri ng cancer? Depende, no? Depende kung anong stage ka nahuli nung yung doktor, So, of course, pag maaga ito, napakataas ang chance ang ma-survive mo itong sakit na ito, no? Magkaroon ka ng ikaw maging cancer survivor, or magkaroon ka ng cure, ma-cure yung cancer mo, So, kapag mga stage 1, abot ng more than 90% of the time, 5-year survival, no? So, mataas ang survival, So, habang nag-a-advance yung stage, hanggang stage 4, stage 2 to stage 3, maaaring mga 70 to 80% or more. Buhay ka pa after 5 years, with adequate treatment, with proper treatment, And then yung, of course, sa stage 4, medyo malaki ang diferensya, Yung iba 15%, 40% survival in 5 years, So, kaya ho ang lesson is, kapag may naramdaman tayo or pinakamainam yung screening, tayo po ay magpatingin or magpa-screening. So, yes, pwede natin itong ikamatay, depende nga dun sa severity ng sakit, no? Alright, so syempre, Doc, para makaiwas yan, alamin po natin, Doc, ano po pa ang paraan sa pag-treat nitong colorectal cancer? Paano po ang treatment nito? Okay, so bago tayo pumunta sa treatment, i-promote muna natin yung screening. So, yung screening is, dati noon, hindi pa yata tayo officially nagbabago dito sa Pilipinas, 50 years old pa rin tayo, Pag sumampa na ho tayo ng 50 years old, kailangan ho natin magpa-screening, Pag sinabing screening, wala ka namang nararamdaman, wala kang problema, pero you will submit yourself for screening, Para yung pag alam niyo yung mga pasyente yung nagpapa-check up lang sa puso or sa baga, para lang, or nagpapa-blood test, kahit wala silang nararamdaman, para lang makita nila kung anong baseline nila, kung ano ang kanilang, kung merong mga pagbabago, So, parang ganun din yung sa screening sa colorectal cancer, At hindi lang sa colorectal cancer, kahit yung sa mga breast cancer, yung ibang uri ng cancer, may mga screening test yon. Ganun din. So, ang recommendation natin is 50 years old, may iba-ibang klase ng screening. Pero para madali na lang tandaan, ang pinaka pinopromote namin yung colonoscopy. So, yung colonoscopy, yun yung test na may pinapasok tayong camera sa puwetan, naka-anesthesia naman yung pasyente, tulog naman siya. So, ipapasok yun sa puwetan, and then sisilipin ho yung buong large intestine,
mula doon sa opening ng ating anus or puwetan hanggang makarating dun sa right side sa yung buong large intestine ay makikita, ano. And then, kung may mga problema, kung may polyp, pwede nang tanggalin yon. Ang polyp, yun yung mga maliliit na mga kuntil na hindi pa sila cancer, no? Pero dahil pwede silang mag-transform to cancer, tinatanggal na kaagad, ano? Tapos kung may makita naman, sabi ko nga, pag mga maaga pa, hindi mo pang mararamdaman yun. Wala pang sintomas na ipaparamdam sa'yo. Hanggat hindi pa yung nagbabara or talagang malaki na nagdudugo sila. So, kung may makita naman, at least kita ng maaga. Baka stage 1 pa lang or stage 2, mas maganda. So, yun ho ang purpose ng screening. Ngayon, kapag normal ka, pag normal ang finding sa colonoscopy, after 10 years na ulit yung susunod mong colonoscopy. Ano, hindi katulad dun sa ibang tests, no, na every year or every 3 years or every 5 years, no. So, pinaka-kumpleto na kasi yung colonoscopy. Besides, pag may finding sila dun sa ibang tests, ko-confirm pa rin, gagawin ulit yung colonoscopy para ma-confirm yun. So, pinaka-efficient yung colonoscopy bilang screening tool para sa colorectal cancer. So, bumalik tayo dun sa question mo, Ma'am Maxine. Ano na nga yung... Yes po. So, after po natin ma-screen, so, what if sabihin natin may cancer na po? So, paano po natin sila iti-treat? Kung meron tayong nakuhang finding, ano, so, you have to work closely with your doctor, ano. So, mahaba-habang usapan yun. Depende ho kasi, bukod ho kasi dun sa colonoscopy at na biopsy, may mga iba pang test, no, na kailangan gawin. So, by the way, yung colon cancer at saka yung rectal cancer, magkaiba sila, no? Magkaiba yung treatment nun, ano? So, ito ay pag-uusapan, ano, depende dun sa stage. So, gagawa kasi ng mga test para ma-establish kung anong stage ka, no? So, of course, pag sabi ko nga, pag mas maagap yung cancer mo, no, stage 1, mas madaling i-treat, no? Mas konti ang mai-involve ng mga doktor dito, ano? Pero habang nag-a-advance yung cancer, malamang sa malamang kakailanganin na natin yung ating mga medical oncologist o yung mga nagbibigay ng chemotherapy, ano? And then, yung sa rectal cancer naman, malamang kung medyo advanced din ito, kailangan natin ng tulong ng radiation oncologist o yung mga nagbibigay ng radiation treatment para sa cancer. So, marami ang involved na doktor dito, ano? Kasi yun nga, ang main treatment nito, surgery, chemotherapy, o yung sa rectal cancer, radiotherapy. So, nagtutulong-tulungan yung iba-ibang uri ng doktor para matreat o ma-cure ang isang pasyenteng may colorectal cancer, ano. So, depende ho yan sa stage, ano. So, pakinggan ho natin yung ating mga doktor. Kasi yung ibang mga pasyente natin, once na naoperahan na, ayaw na ng mga susunod na additional treatment kahit kailangan, ano. Minsan naman sa rectal cancer, nauuna yung radiation, pag gumanda na yung pakiramdam nila sa radiation, ayaw na nilang magpa-opera, ayaw na nilang magpa-chemotherapy. So, kailangan kumpletuhin natin yung tatlong major treatment management na yun, ano, yung surgery, chemotherapy, radiotherapy kung kailangan, para yung goal natin na mapagaling ang isang pasyente ay ma-achieve natin. Okay? So, kulang ho yung kung isa lang. Depende nga ho dun sa stage. Ano? And so ngayon, alam na natin, Doc, yung treatment. Pero syempre, before treatment, alamin po natin yung prevention. So na-mention nyo na po, Doc, kanina. Pero siguro ulit na lang po natin para sa ating viewers this afternoon kung paano ba maiiwasan ang colorectal cancer. Okay. So, unang-una yung i-emphasize na natin yung lifestyle, ano, healthy lifestyle, iwasan ng smoking, pag-inom ng alcohol, iwasan ng obesity, ang
kawalan ng ehersisyo, no? Sedentary lifestyle, syempre healthy diet, no? High fiber, vegetables, fruits, whole grain, dairy, iwas tayo sa red meat, sa mga processed food, no? And then screening, no? Screening. So sa atin nga 50 years old, pero ang US 45 years old talaga sa kanila. Bumabata rin yung population ng mga pasyenteng nagkakaroon ng colorectal cancer, ano? Kaya binabaan na yung screening. At least for US 45 years old na, no? So tayo naman dito sa Pilipinas, pwede naman natin i-adapt yan. Anyway, marami din tayo nakikitang less than 50 years old ay nagkakaroon na ng sakit na ganito, no? And then, syempre, kung sa family natin, meron tayong kamag-anak, lalo first degree relatives na may ganitong sakit, or may history tayo ng inflammatory bowel disease or syndromes like polyposis, mas maaga ho ang check-up ng mga yan, ano, kahit mga teenager pa yan o mga bata, pag meron na, dapat parati na yan na monitor ng kanilang mga doktor, ano. So, yun po, maagang consultation, tsaka voluntarily i-submit natin ang sarili natin for screening. Dahil mas maaagapan natin ito, mas masusurvive natin kung may ma-detect man. Ayan, so siguro that covers the basics na po, Doktora, sa ating topic this afternoon. So ngayong March nga po, bigyan natin ng awareness ang sakit na colorectal cancer. So thank you very much po, Doktora, for joining us again. What is your message na lang po, Doc, sa ating mga viewers this afternoon? Opo, so yun po, sa ating po mga kababayan, sa ating mga pasyente, huwag po tayong matakot, no, na lumapit sa ating mga doktor, no. So prevention, no, prevention is better than cure. So kaya ho tayo nagpo-promote nito, lalo na tuwing Marso, para ho matalo natin itong sakit na ito, no. So ma-survive natin kung meron man tayong, kung magkaroon tayo. So prevention is better than cure. Early consultation, submit ourselves for screening at age 50 or even 45 years old na nga, yung bagong update. Christian Jor Amaranto. I am a nurse from the Department of Health and I am currently assigned at Legazpi City Health Office. Nagpa-booster ako para madagdagan yung unang 2 protection ko na mas mapatagal pa, mapalakas at maboost pa ang aking resistensya laban sa COVID-19. Kung nung nagpa-booster ako is Pfizer and yung experience ko is may pain ng konti nung nag-inject sa akin, syempre. Pero yung side effects naman niya is very minimal. Nagkaroon lang ng slight fever and medyo pananakit sa site po. For those na may pag-aalinlangan po sa pagkuha pa ng booster doses, magpabakuna na po kayo kasi wala pong masama na kunin natin ang booster doses natin. Kasi mas pinapalakas lang nito at pinapahaba yung protection natin laban sa COVID-19. Kasi kung meron tayong booster laban sa COVID-19, may iiwasan natin na magkaroon ng severe COVID-19 sa future. Marina, magpabakuna na! Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuuang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Ayon nga sa World Health Organization,
Mental health is a state of well-being in which an individual realizes his or her own abilities, can cope with the normal stresses of life, can work productively, and is able to make a contribution to his or her community. Ang mental health ay mahalaga sa ating pangkabuuan at individual na abilidad magtrabaho, mag-isip, makaramdam at mabuhay. Kaya naman ngayong panahon ng pandemya, huwag kalimutang pangalagaan ang ating mental health tulad ng pag-aalaga natin sa ating physical health. Ang self-care ay isa sa pinakamabisang paraan upang pangalagaan ang ating mental health. Ang simpleng pag-exercise o pagtutok sa ating mga hobbies ay isang paraan ng self-care. Care for yourself. Bigyang oras ang sarili at mga bagay na nagbibigay sa'yo ng saya. Nagkakaroon ka na rin ba ng Zoom fatigue dahil sa meetings o di kaya ay sa online class? Huwag kalimutang magpahinga. Importanteng maglaan ng break at ipahinga ang utak. Maglaro muna ng paboritong games. Malaking tulong ang breathing exercises sa pagpapakalma at para maibsan ang ating pakiramdam. Matuto ring mag-set ng boundaries para sa iyong work-life balance. Matutong respeto ang work boundaries ng iyong mga katrabaho. Dahil sa pandemya ang ating kinakaharap, hindi mapipilan na tayo ay mapalayo sa ating mga mahal sa buhay. Ngunit hindi dapat maging hadlang ang distansya upang tayo ay mag-hashtag care for others. Nakumusta mo na ba sina lolo at lola this week? How about sina mama at papa? Mga kapatid, kaklase? Kung hindi pa, ang isang simpleng kumusta sa pamamagitan ng video or voice calls o text messages ay tiyak na makatutulong sa kanilang mental well-being. Care for others, ang isang malakas na support system ay nakakatulong rin sa pagpapabuti ng ating mental health. Kung ikaw o sino man sa iyong kakilala ang nangangailangan na makipag-usap sa isang mental health professional, tumawag lamang sa mga numerong ito mula sa National Center for Mental Health. Ito ay libre lamang at kahit sino ay pwedeng tumawag. Ngayong panahon ng pandemya, hindi biro ang pinagdadaanan mo, kaya naman make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Ang Lusog Isip ay ang unang mobile app para matugunan ang mental health concerns na iniangkop para sa mga Pilipino. Simula na ang pangangalaga sa sarili mo sa tulong ng Lusog Isip app. I-download na ito sa Google Play o sa App Store. Para gumawa ng account, mag-register gamit ang nais mong username, password, at magpakilala ng iyong sarili. Sagutan ng screening tools upang mabigyan ka ng angkop na tulong. Makikita ang iyong mental health scores sa dashboard ng app. Bibigyan ka ng app ng impormasyon sa iyong kalagayan upang mabigyan ka ng tamang tips para mapangalagaan ng iyong sarili. Pwede mo rin i-customize ang mga settings ng iyong notification sa app na ito. Sa Interventions tab, makikita ang iba't ibang materyales tungkol sa mental health at wellness. May self-care tools rin na matutulungan kang ma-update at ma-track ang kalagayan mo. Patuloy lang na gamitin ang app upang makakuha ng mga achievements. Kung nais mong makakuha ng profesional na tulong at iba pang serbisyong pang mental health, i-check lang ang referral tab. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. At nakatutok pa rin kayo sa ating chikahang pangkalusugan. So kanina nga ay napakinggan natin ang ating naging chikahan sa ating naganap na media dialogue with Dr. Viana Encila. At atin nga po narinig ang mga kaalaman tungkol sa colorectal cancer. So ngayon naman pumunta na tayo sa ating susunod na segment, ang ating Kumusta Ka Urong Kita, ang ating mental health exercise for today. At makakasama natin si Maite Denise Bobis ng Health Promotion Unit ng DOH Bicol CHD. So Maite, ano ang ating mental health exercise for today? Ayan, so salamat Max. So for
Dahil nasa gitna pa rin tayo ng pandemyang COVID-19, maraming stressors o mga bagay na nakaka-apekto sa ating mental health ang ating nararanasan. So para naman ma-boost ang ating mental health at mapangalagaan ang ating mental health, ang mental health exercise natin for today ay plan a healthy meal. Ayan, so para naman ma-boost ang ating mental health, ugaliin nating kumain ng mga nutritious food tulad ng prutas, gulay, along with other foods na rich in omega-3 fatty acids such as salmon or yung iba pang isda na available sa ating market. So dark green leafy vegetables ay isa rin na particular na nakakatulong sa atin along with nuts, seeds, and legumes. So ayan, ito yung mga tipo ng pagkain na madali lang natin ma-prepare, maluto at makain sa ating pang-araw-araw na activities. Ayan, so paano ba nalilink ang isang healthy diet sa ating mental health? So, the relationship between our diet and our mental health ay complex. However, research shows a link between what we eat and how we feel. So, sa pamaraan ng pagkain ng mga healthy foods, ito ay nakaka-apekto ng mabuti sa ating, ito ay nakaka-benepisyo sa ating mental health. So eat regularly. This can stop your blood sugar level from dropping, which can also make you feel tired and bad-tempered. Stay hydrated. Even mild dehydration can affect your mood, energy level, and ability to concentrate. Eat the right balance of fats. Huwag masyadong maraming taba, lalo na sa ating mga kinakain tulad ng yung mga barbecue na maraming taba, iwasan po natin yon dahil ang ating brain ay kailangan ng healthy fats para mag-work well. So, this also includes more whole grains, fruits, and vegetables sa ating diet. They contain the vitamins and minerals your brain and body needs to stay healthy. Include also some protein with every meal tulad nga po nung mga pagkain rich in amino acids tulad ng fish, to help regulate your mood. Look after your gut health and be aware of how caffeine can affect your mood. So ayan po ang ating mga nutritious and healthy food na kailangan nating ugaliing kainin sa ating para sa ating mga everyday activities. So that is our mental health exercise or challenge for today. Back to you, Max. Ayan, thank you very much then sa inyong mental health exercise for today. So I guess po that concludes our chikahan for today. Sana po marami kayong natutunan tungkol sa ating booster doses, sa colorectal cancer at syempre sa ating mental health. At this has been Maxine. And this has been Joanna. So maraming salamat po sa mga nakinig sa araw na ito. Next Tuesday po ulit. Magandang tanghali po sa lahat.